Version ng mga Pilipino sa paella ng Spain. Pag nilagyan mo ng cheese, lesser ang salt. Mga kakusina, ano ba niluto nyo kagabi? Meron ba kayong sobrang piniritong isda? Ako, meron akong isda dito na gagawin natin ng sweet and sour o kaya escabeching asan. Ito ang ating mga ingredients. Meron tayong sugar, meron tayong luya, onions, garlic, meron tayong carrot, meron tayong bell pepper, kamatis, soy sauce, vinegar, at saka kalamansi. Tsaka itong ating isdang pinirito. Ang unang gagawin natin, maglagay tayo ng mantika, magigisa tayo ng bawang sibuyas, ilagay natin yung ibang ingredients pa. Ito yung luya. Yung ating kamatis. Ang iba ngayon, linalagyan nila tomato sauce. Pero ito, makaluma po itong style na ito. Ating carrots. Bell pepper, maglalagay tayo ng konting vinegar. Soy sauce. At sugar. To taste lang po ang sugar. Ito po, medyo kumukulo-kulo na at saka lagyan kong konting tubig, no? Tikman po natin kung tama na po yung suka at saka yung kanya, yung alat. Alat at tamis, tama na po. Medyo natutuyo siya ng konti. Lagyan ko pa ng tubig. Ayan.
Tsaka po natin siya, thicken natin ang ating sauce ng cornstarch at saka konting water. Tapos na po siya. Kung gusto naman po ninyong lagyan ng mushroom, maaari din yung ilalagay yung mushroom kasabay ng ibang ingredients kung meron available na mushroom. Ito po, tapos ng ating agridulcing asan o sweet and sour fish. Ito po, luto ng ating escabeching asan. Kung gusto natin maging fresh ang kanyang lasa, lalo na yung pagkaasim niya, lagyan natin ng kalamansi o kaya dayap juice. Maaari din po nating lagyan habang niluluto natin, pero mas masarap po siya kung fresh, hindi na naluto itong kanyang kalamansi. Ayan. Mga kakusina, makikilala pa ba niyo yung kanina yung isdang matigas na tira namin kagabi? O tingnan nyo, ang ganda-ganda, kasing ganda ko. Ang sarap-sarap po. Fresh na fresh ang itsura. Gumawa rin po kayo ng ganito sa bahay ninyo. Sa susunod natin pagkikita, marami pa ako recipes na i-share sa inyo na lulutuin natin from my kitchen to yours. Mga kakusina, don't forget to like, subscribe, share, and click the notification bell for more recipes. Thank you! Maraming salamat!